Gawa tayo ng palit na pilis. Tuluan. Ito lang kailangan natin. Dalawa kasi yung ginagamit kong pangkisa. Yung isa may bakal, yung isa wala. Ipaliwanag ko mamaya to. Tapos, dalawang tubo na may butas na kasya dito. Una, magrulo tayo ng construction paper. Ito ang ginagamit ko. Kasi medyo makapal to. Dito tayo magrulo sa gagamitin natin pangpisa. Pangpisa natin to eh. Lagyan ng pandikit. Tapos pag natuyo, ganyan. Lagyan ng pandikit, tapos patuyin. Pag natuyo na, unahin natin to, itong may bakal. Ilagay mo lang na ganyan sa loob. Yung pumapasok po yung ano, yung bakal sa loob. Tapos, lagyan ng pulbura. Pakunti-kunti lang. Lagyan ng pulbura, lagay ito. Pukpuk. Yun lang yun. At lagyan ulit. Pukpuk. Hanggang sa mapuno. Pag di mo na makita yung dulo ng pako dito sa loob, lagyan mo pa rin ng pulbura. Tapos, pisa-pisahin mo lang ganito. Huwag mo nang pukpukin. Kanina, kagawa na ako ng isa. Ito. Ito yung loob niya, yung lagay ng isa. May pulbura na po yan. Ito yung sa taas. Yung isa naman, ito, yung walang bakal, kailangan natin ng papel na irolyo na maliit, ipasok sa loob, parang ganito, yung daan ng bitsa. Ang magrolyo niyan, dapat, kasing laki rin ito. Ito, ginamit ko itong panang bullpen, kasi parehas yan sila laki. Ganyan, parang ganyan, para hindi ka mahirapan. Irolyo mo lang ganito, tapos lagyan ng pandikit, tapos patuhin. Kailangan, kasya dito sa loob nito. Pasok mo, idikit mo. Tapos patuyin ulit. Pag natuyo na, ilagay mo dito sa loob. Tapos, pisain mo yung papel sa loob na ito ang gagamitin mo, itong bakal, yung tubo. Ayan o. Pisain mo yan. Tapos, paglagay ng pulbura po, ganun din, sa una. Lagyan ng pulbura, tandaan, pakunti-unti, tapos pasok mo to, pukpok, tanggal, lagyan ulit pangunti-unti, pukpok hanggang sa mapuno. Ganun din. Pag makita mo yung dulo ng pako doon, lagyan mo pa rin, puno yun hanggang sa ito na lang gamitin mo, pisa-pisain mo. Ganyan lang po mga ka-DIY. Tapos paglagay naman sa ulo, ganito lang ka-DIY. Irolyo mo lang ito yung construction paper, lagyan pang dikit. Tapos, ganyan, parang ganyan lang. Tapos, lagyan mo na ng pulbura, lagyan mo ng takip. Kahit na ganito lang. Kaya, tupi mo yung dulo. Tapos, lagyan mo na ng pandikit ulit. Tapos, sa paglagay ng mitsa, ito pong mitsa natin, ginawa ko na ito eh. Sa una kong post. Posporo din yan. Na may halong cornstarch. Paglagay ng mitsa eh. Patok ko lang naman ito eh. Tapos, puntingin lang kung gaano kaba. Kailangan pala, yung mitsa na gagamitin mo, yung papasok sa butas. Para may pasok mo itong mitsa. Ganito lang. Tapos, lagyan mo na ng Japanese paper. Ganyan. Ay, ginawa ko dyan eh. Ito yung ginalabasan niya. Ito ka-DIY. Wala lang stick to.
ang ginamit pala na pulbura dun sa liptery, yung kumando na posporo. Bukod sa madaling pisain, marami kang makukuha ang pulbura niya. Nasubukan ko kasi yung mga itimang dulo ng palito. Medyo hindi maganda yung resulta. Parang hindi makalipad. Kaya sinubukan ko itong kumando. Ayos ang sibat. Mabilis. Paliwanag ko para kung bakit magkaiba ito. Ang pagkakabihan nito, ito. Pag may ganito kasi, medyo mas mabilis yung angat, yung sibat. Pag-akyat niya, saka mas mataas kaysa yung wala. Kasi madali, matagal maubos yung pulbura nito at pag may ganyan sa dulo. Kumpara dun sa isa na walang ganito, open. Yung ganito. Lilipad din siya pero medyo may kababaan lang kasi nga walang harang eh. Diretso kasi napulbura yung dulo nito, yung lagayan ng mitsa. Kaya tira susunog, hindi kagaya nito na may pipigil. Ito ka-DIY, kulang na lang ng stick to. Yan lang ka-DIY, ayaw kong maglagay ng pulbura dito sa post kasi nga si TikTok, tatlong post ko na po yung tinanggal, tapos yung account ko, warning na siya. Ay mahirap naman pag maglagay tayo ng pulbura dito, baka matanggal ako, wala yung account, sayang naman. Yun lang ka-DIY, kung may tanong kayo, message nyo lang ako dun sa TikTok ko. Salamat.